Yun! Welcome back sa akin mga kapot-pot. Long time no see, grabe. 2 months ba? 2 months yata yung last na upload ko dito sa channel natin. After nung ma-hospital ako nung November, medyo napahinga tayo. So parang November 22 yata yun yung na-hospital ako sa mga naka-follow dyan, Facebook tsaka YouTube. Alam nyo naman nangyari sa atin nung November. So, almost November. Ngayon katapusan na ng January. So, 2 months na pahinga. At yung mga naka-follow sa akin sa Facebook, malamang alam nyo na yun nga, pahinga tayo tapos pansamantagal ang pinag-aabalahan natin ay itong gumawa tayo ng album muna. Siyempre, mas kailangan na medyo relax na activity. So, gumawa muna tayo ng album. Yan. Nakakapag-bike ako pa konti-konti dito sa indoor trainer. Maraming salamat Spin Cycles tsaka Supreme Bikes kay Supremo. Dahil through Supremo, napahiram tayo ng spin cycles ng Magin T200 na trainer. Kaya paminsan-minsan, nakakapag-indoor trainer tayo. Yun nga lang, since na-busy tayo sa pagbanda-banda ng one-man band, medyo nung nakaraan, hindi ako nakapag-indoor trainer. Pero may mga sundot-sundot naman ako sa pagbibisikleta ng halimbawa, one time nakapag-UP kami nila Batman, nila Marcos Cueta, nila Albert Bambao. Tapos, nakapag-solo rin ako ng UP minsan. Ang madalas na ginagamit ko yung folding bike. Tapos, meron din pala kaming naging ride sa Clark. Pinagbabawal na technique, papuntang Clark, kami nila cycling chef. Tapos doon kami sa short ride lang. So bali, kwento-kwentuhan na muna tayo, update. Kasi tagal. Ang tagal ko nawala. Actually, tinitingnan ko nga yung YouTube ko, medyo nakakalungkot dahil before, parang every 2 or 3 times a week nakakapag-upload ako. Pero after nung nangyari November, ay iyon ang pinakamatagal ko yata na nabakante. Nabakante sa YouTube, tsaka na nabakante sa pagbibisikleta. Ever since nagsimula ako magbisikleta, ito yung pinakamatagal na naging pahinga ko. Kasi dati kung nakasubaybayan nyo yung nangyari naman dati sa UAE, nagkaroon ako ng emergency ron, napahinga rin ako ron. Actually, around the same time din, around the same time of the year. Parang November, November, yung sa UAE, November siya nangyari. Parehas din. Pero feeling ko mas mahaba ngayon eh. Yung naging pahinga ko kasi, naalala ko dati from UAE, pag uwi ko ng Pilipinas December, pagdating dito, nasa Muntinlupa pa ako nakatira nun, mga December, nagsisimula na akong pumadyak paunti-unti. By January, alam ko mid-January, alam ko nakapag-bike vlog na ulit ako nun. Pero this time around, after nung nangyaring emergency ulit nung November, so pahinga November, pahinga buong December, as in walang content at all. Hindi ako nag-bike vlog. Yung paunti-unting sundot ng bisikleta, as in sobrang lang yun. Sobrang chill na padjak lang. Kaya wala tayong content talaga. At yun nga, ang pinag-aabalahan natin, gumawa tayo ng album kasi yun nga, sa mga hindi nakakaalam, before pa cycling, ang first love ko talaga ay music. Mahilig ako mag-gitara, kumanta, marunong din ako mag-drums kahit pa paano, mag-keyboard, marunong din ako konting bass. Tapos, since high school pa lang nagsusulat na ako ng kanta. Yun yung bagay na hindi naman actually tumigil. Although hindi ako nakapag full time sa pagbabanda, kasi syempre, yung growing up, mga barkada, tapos aral, nung naging programmer ako, yung pagbabanda na set aside. Pero every now and then, ang gitara hindi nawawala sa akin. Lagi ako may gitara.
Tapos, every now and then din, nagsusulat ako. Kaya yung ginawa kong album na ito nakaraan, parang ano siya, naipon siya ng mga kanta for the last 20 years or so. Na mahilig akong magsulat, maggawa ng original composition. Ayan. So yun yung pinag-aabalahan ko for almost 2 months eh. Kasi naalala ko, December ako nagsimula na mag-record. Tapos, pagdating ng January, ayun na, tinutukan ko talaga day in, day out. Andito lang ako sa aking man cave. Ito yung pinaka home studio ko. Andito lang ako. Tapos pagising sa umaga, actually maaga ako nagigising. Minsan alas 4 pa lang, nandito na ako. Nagigitara na ako, nagre-record na ako naglalatag na ako ng tracks, ganyan. Tapos hanggang gabi na yon. Hanggang gabi, kaya hindi talaga ako nagkaroon ng time miski mag-indoor trainer. Tapos syempre, paminsan-minsan, mapapagod ka rin ng record. So ayan, kahit pa paano nakakalabas ng konti, kaya doon nagkaroon ng time na minsan nag-UP kami, nila Batman, nila Marcos Cueta, Treble. Ayan, tapos yung Clark na. Actually, nung naalala ko, January 11, basta December, di ba, mid-December, hanggang matapos yung December, nandito na lang ako noon. Tapos January nga, nakatutok na ako dun sa paggawa pag-record ng mga kanta. Ang bilis lang lumipas. Nung nakita-kita kami sa UP January 11, sabi ko sa kanila, kila Treble, kila Mark, kila Sir Ronnie, sabi ko lumabas ako para lang makakita ng tao kasi andito lang ako talagang mag-isa. Nakatutok ako doon sa ginagawa ko. Tapos hindi ko na malayan na ganun kabilis lumipas yung araw habang ginagawa ko yung album. Actually, kaya rin masyadong tinutukan ko kasi first time kong ginawa to na mag-recording. So, ako lahat, ako nag-drums, ako nag-gitara, ako nag-bass, ako rin kumakanta, ako nag-keyboards. Although syempre hindi naman ako magaling na bahista, drummer, keyboardist. Kahit sa gitara, hindi naman ako yung virtuoso type. Ano lang ako, sakto-saktuhan lang. Kaya nung nagsimula ako mag-record, ay yung iba, kailangan ko ng parang refresher. Medyo natatagalan ako sa Tapos, ang pinaka-challenge pa nito, yung mixing and mastering. Actually, pag narinig nyo yung, in-upload ko siya sa Spotify pero bandang katapusan pa ng February. Hindi pa siya ganun kalinis, syempre, first time ko siyang ginawa. Pero, sana tingin ko naman medyo maayos-ayos ng konti, pero definitely marami pang room for improvement. At yun na nga, dahil tapos na yung ginawa kong album, actually may 10 kanta ron. Pero meron pa ako siguro mga 100 ng kanta pa na pwede ko pang i-record, mga original songs din. Pero pahinga muna ako, magbabalik muna ako sa pagbabike. At para naman makapaggawa ako ng content ulit sa YouTube. Kasi nakakamiss din, namimiss ko rin kayo mga kapotpot, namimiss ko rin yung mga, alam mo yun, magpo-post ka ng video, tapos magbabasa ka ng comment, magre-reply ka. Tapos, tsaka yung mga mga nakakasalamuhan nating kapotpot sa labas. Actually, minsan pag lumalabas may mga nakikita pa rin tayo mga kapotpot na picture ganyan, tapos konting kwentuhan, nakakatuwa din. Kaya nakakamiss din na na bumalik sa pag-content ng cycling. Actually, kaninang umaga pala nagbike na kami, although hindi pa ako nag-vlog. Kasama ko si Supremo, Mark Arthur ng Supreme Bikes, si Sir Michael de Guzman ng Isabela, Treble, tsaka si Batman. Hindi nakarating si si Marcos Cueta tsaka si Cycling Chef. Dapat kasama talaga sila originally sa plano. Si Chef nagkaroon ng emergency sa anak niya. Si Marcos Cueta naman, malapit na kasi yung tour nila sa Dubai ng River Maya. So family time muna siya. So kami lang muna natuloy nila Supremo, ni Treble, tsaka si Batman, tsaka si Sir Mike. Yun nga,
antayin nyo mga kapot-pot dahil ngayong tapos na ako gumawa ng album. Naks, kala mo talaga totoo, no? Ngayong tapos na ako gumawa ng album, magbabike na ulit ako. Pero sisimula ko muna, folding muna ulit. Medyo pahiyang muna ulit tayo. Tsaka puro mga short ride lang muna habang bumubuelo pa. Dahil yun nga, 2 months tayo mahigit na pahinga. At baka mabigla eh. Huwag natin biglain. Relax lang. So baka dito lang din muna. Madalas niyan, gagamit pa rin tayo ng pinagbabawal na technique. Parang naalala ko dati, nung first time ko ng emergency, nung bumalik ako sa pagbabike, lagi akong may dalang ipinagbabawal na technique nun. Alala ko, nagbaler kami ni Sir Ronnie, pero doon na kami sa baler nagsimulang magbike. From Manila to Baler, nagsasakyan kami. Tapos meron din akong ride dun sa Dingalan, sa Bungabon, mga ganyan. Pero puro mga gumagamit ng pinagbabawal na technique. Ganun din muna ngayon. Habang bumubelo pa tayo. Tapos pag tagal-tagal, makakatira na ulit tayo ng yung malalayo. Kasi 'di ba nung recently, natong parang 4th quarter ng 2024. Sayang talaga eh kasi alam niyo ang bala ko noon, nagbabala ako ng year-end ride noon na 2, Baguio at 3 pala. Binabala ko noon, mag-solo ride ako ng Baguio, Bicol, tsaka Maliko sa Pangasinan. Kaya lang, yun nga, unfortunately, hindi natuloy. Pero before nung emergency, nag-Kabyang Tunnel ako mag-isa, balikan, nag-Tagaytay, DRT Loop, tapos, ano pa ba yun? Monte Maria. Although yung Monte Maria, banderang kapos tayo nun kasi saan ba ako nagsimula nun? Dito na ako nun, nasa Marilao na ako nun eh. Tapos from Marilao, Tagaytay, tapos pagbaba ng Tagaytay, Talisay, umabot ako hanggang, saan ba yun? Hanggang Taal. Tapos nung kinakalkula ko yung oras, sabi ko naku, hindi aabutin ah. So, nag-detour na ako papuntang Lipa, Batangas. Tapos, nag-alangan ako sa oras. Pabalik, sumakay na ako ng bus. Pero, yun nga, isa rin sa mga bala ko resbakan yan, yung Monte Maria. Pero ang layo pala kasi. Ko rin. Akala ko enough na yung ensayo ko na yung mga naging long ride ko. Tapos, ang bala ko i-one shot yun, nasa around 300 plus kilometers. Pero iba rin pala kasi nun eh. So from dito pa lang, yung ahon ng Tagaytay, pagod ka na. Tapos, yung pala, akala ko naman kasi, di ba pag galing Tagaytay, papuntang Monte Maria, akala ko puro pababa na yun kasi galing Tagaytay, pababa ng Laurel, puro pababa. Yung pala, pagdating mo ng Agoncillo ba yun? Dinaanan ko. O yata. Hindi. Basta, nakalimutan ko na yung dinaanan ko. Puro ahon pala. Kaya, ayun. Tapos, nung pauwi pa, napadaan ako ng Cuenca, Batangas. Grabe rin, daming ahon. Kaya, ayun. Anyway, ayun nga. Isa yan sa mga babalikan natin kapag nakabawi na tayo sa bisikleta. Tapos, ano pa ba? Yaya Rides! Mga kapot-pot, antayin nyo dahil last year, ang dami nating ginawang Yaya Rides eh, di ba? Parang every month yata meron. So, ibabalik natin yung Yaya Rides. Hopefully, makapag-Yaya Ride tayo. Siyempre, sisimulan natin sa sarap magbike sa Mindanao Avenue. Tapos, dadayo rin tayo sa sarap magbike shop sa Pampanga. Tapos hopefully makabalik tayo sa South ulit, makapag-Yaya-ride tayo sa South. Tapos, try din natin dito sa di ba, nauuso na yung Car Free Sunday. So sa Murato, balita ko, ewan ko kung tuloy-tuloy pa rin ngayon, pero sa Murato, alam ko nagka-Car Free Sunday na rin sila dyan eh. May paddies dyan, alam nyo naman,
naka-full support sa atin si Padis. Sir Mike, shout out Sir Mike Sarengan. So pag ready na, pag pwede na, yaya-ride ulit tayo dyan kasama ng Padis. Dyan sa sa Tomas Morato. Tapos ayun pa rin, UP. Tapos ano pa ba? Ayun. Yun, yun pa pala. Nung na-hospital ako nung November, ang daming mga nagpaabot ng tulong pinansyal, tulong ng prayers, mga nag-send na message. May mga nabanggit ako dun sa previous video ko. Pero ngayon, para kasi nung nagbanggit ako ng mga ang dami ko nakalimutan kasi ang daming tumulong. Pero alam sa inyo mga kapotpot, mga kapadyak, lahat, mga master, alam nyo lahat kung sino kayong mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Naiiyak na naman tuloy ako pag naalala ko kung gaano yung tulong na mga nagpaabot. Maraming salamat sa inyong lahat. At ayun, sana magkita-kita ulit tayo sa daan. At ayun, pansamantagal, sasamantalin ko na pala to. Since nabanggit ko na rin yung ginawa kong album. Sana suportahan nyo rin yung ginawa kong album. Lahat yan mga OPM, mga original compositions natin yan. Eto, paparinig ko yung mga clips dito. Ang title ng mga kanta na nandun, 10 yun. Isa yung PLDT. Pag-ibig na long distance sana, umuwi ka na, susundan kita. Magkano ba ang ticket papunta? Pag-ibig na long distance. Tapos yung Boma Loves. Anong nangyari? Bakit di ko alam? Kahapon lang ngayon, ba't biglang naging ganyan? Biglang nagbago ang ihip ng hangin. Nagkahit piliting mag-explain, hindi mo na ako pinakikinggan. Hiling. Wala nang iba. Yan ay habang buhay makasama kita. Huwag ka nang lalayo sa gabi. Sagipin. Sagipin ang pag-ibig na nilabot at tinapon ng galit na damdamin. Magbabakasakali. Tama. At kahit parang nanggigigil, sinabi mo sa akin, o sige, ikaw na nga. Hanggang sa muli. Itigil na natin. Di mo mapigilan, mabuti pa itulog mo yan. Di na maiwasan, gawanan natin ang paraan. Kung tayo'y magkikita, tayo'y magkikita.
friendship. Hindi ko sisirain ang pagtingin mo sa'kin. Kahit kaibigan lang ay okay na. Saka itong pang-sampo, The Fall. Yan, meron isang English na kanta. Please don't let me fall too deeply. You may never ever catch the fall. Dun sa album. At lahat yan maging available sa Spotify by February 28. So sana follow nyo ako sa Spotify. Tapos gagawa rin ako ng mga lyric video, mga music video, upload ko naman sa YouTube. Follow nyo rin ako sa Ian How Music. Gumawa ako ng bagong Facebook page tsaka YouTube channel. Para kasi sa ngayon, labo-labo yung mga content ko dun sa Ian How na page eh. So, yung mga naka-follow sa akin sa Facebook, medyo konti pasensya muna kasi inaano muna natin, binibuild pa natin yung bagong channel tsaka page. Pero pagka medyo okay na, doon ko na ilalagay lahat para yung mga followers natin na cycling lang talagang interest. Pati dito sa channel na to, ganun din, sa ngayon medyo labo-labo pa siya. Pero pagka medyo okay na siya, ano na, magiging magkahiwalay na. Ano ba? Kung meron kayong mga comments or questions na gusto nyong pwede nating talakayin sa susunod, lagay nyo dito sa comment section. Kasi mas dadalasan natin yung paggawa ulit ng content ngayon. Tapos magkakaroon tayo ng, dadalasan ko rin yung gantong format yung nandito lang sa bahay. Para naman hindi na puro rides kasi minsan nakakapagod din mag puro rides. Tsaka minsan maraming maraming nagme-message, maraming nagko-comment sa Facebook tsaka sa YouTube na hindi ko nasasagot kasi sobrang dami ng mga questions, comments. Siyempre minsan yung iba pa ulit-ulit, yung iba nasagot mo na before. So minsan nakakaanong sagutin ulit. Pero yun nga, para pag may mga tanong, lalo na yung mga nagkakapare-pares, at least masasagot natin. Ayan. So, welcome back to me mga kapotpot. Welcome back din sa inyo dito sa channel. Ang tagal ng 2 buwan, grabe. At sana magtuloy-tuloy na at sana hindi na tayo magkaroon ng ng medical emergency. Mas mag-iingat na tayo ngayon para naman dire-diretso yung cycling natin. Tsaka yun nga, alalay muna tayo ngayon dahil siyempre, kailangan ginigage din eh. Tsaka ito rin pala, nung recently rin, kaya hindi pa rin ako masyado makapag-bisikleta kasi siyempre after nung ma-hospital ako, ang daming beses kong bumabalik sa hospital para sa mga follow-up check-ups. Actually, hanggang ngayon, marami pa rin akong balik sa hospital. Actually, kailan ba? Nung isang araw lang, nasa NKTI pa ako. Isang araw, tapos sa Lunes, babalik na naman ako. Tapos meron pa ako mga series of check-ups na kailangan kong bumalik sa ospital. Kaya medyo medyo, siyempre, unahin natin yung asikasuhin muna itong sa health. Pero yun nga, ngayon medyo okay naman na tayo eh. Maraming salamat sa mga nagpapaabot ng concern, mga prayers, ngayon. Thank you sa inyo mga kapotpot. Salamat sa patuloy na suporta. Tapos, yun nga, kung meron kayong mga gustong topics na ma-discuss natin, parang ganito, kwentuhan session. Yan, ma-content natin dito sa channel. Yan, dyan muna ngayon. At inisip ko mamaya hindi. Bukas na siguro ng umaga ako magbabike. Inisip ko kung mag-night ride ako pero bukas na lang. Kasi nag-bike na ako kayo ng umaga eh. Although, sayang nga lang, hindi ko na-vlog. Pero babalik na tayo. Inayos ko na ulit yung mga gadgets ko. Yung drone, yung GoPro, yung Garmin, battery, lahat. Tinabi ko sila eh. Pero reset nung kahapon yata o nung isang araw, hinalungkat ko na lahat. Sinayos ko na yung battery. Actually, ito yung battery ko. Tapos nilabas ko na yung GoPro. Yung drone na labas ko na rin. So, getting ready na tayo. Yun nga lang, yung bike ko, nakakabit pa sa trainer. Pero okay lang for now kasi folding bike muna tayo para
matic na easy lang muna ang ride kasi pagka yung gravel lang ginamit ko, baka mamaya mapasarap ako, lumayo na naman agad ako alalay lang muna tayo para sure ball, daan-daan lang. Namiss ko kayo mga kapot-pot at maraming salamat sa inyo.